Hello po mga kababayan, kami po ay taga 555 Scooters dito sa Kaohsiung, malapit lang sa train station na 3 minutes mo lang lalakarin. Kami po ay nag-o-offer ng hulugang scooter sa murang halaga. Kailangan nyo lang pumunta sa shop namin nang matest drive po ang scooter. Etong scooter ngayon ang ipapakita namin ay isang YAMAHA BWSR na 125cc. Ito ay isang YAMAHA BWSR na 2017 model na nagkakahalaga lamang ng 58,000 NTD. Ito ay isang 58,000 NTD na 2017 model na BWSR. Ang original price po nito kung brand new is nasa 95,000. Sa amin lamang po is nasa 58,000 NTD lamang po. Ito ay BWSR 2017 model at ito ay isang accident-free. Ngayon, ang ipapakita namin una ay yung gulong niya. Yung gulong niya, both front at saka yung sa likuran is 12-inch tire. Ito sa harap nasa 80% pa po siya. 80% naka-disc brake. 80% yung gulong niya, naka-disc brake yung harap. Sa may likuran naman, 12-inch din. Ito yun, 80% din yung gulong niya at naka-disc brake din. Naka-disc brake. Double disc brake, front and back. At saka 12-inch yung tire niya. Pareho silang 80%. Double yung shock niya ha. Isa dito, isa dun sa kabila. Double shock to. Mas maganda to siya pang long ride. Ngayon, etong model na to is meron ding footrest. Meron siyang footrest na pwede pang long ride. Ngayon, eto naman, ipapakita namin yung mileage niya. Yung mileage niya is nasa 8,687 lamang po. Ito po yung mileage niya, 8,687 po. Ngayon po, ipapakita po namin dito sa harap, meron po siyang holder. Kung gusto nyo po yung bumili ng inumin, pwede nyo po dito ilagay. Meron din dito. At yung compartment niya, makikita nyo, ito din, ito kalaki. Yung ibang model, hindi ganito kalaki. Tapos po, ngayon, papaanda rin namin para mapakinggan nyo yung tunog ng makina. At saka mga ilaw na rin po ng maipakita. Yan po yung tunog ng makina. Ngayon po, yung mga ilaw naman po, ititest natin. Ito po yung ilaw niya, high and low, indicator left, right indicator. Sa may likuran naman po, titingnan natin. Ito yung sa may likuran, sa kabila, at saka yung busina niya, brake, saka yung busina niya. Yan po yung detalye ng scooter. Kung gusto nyo pa pong malaman ng iba pa at karagdagang detalye, maaari lamang mag-message sa amin, sa aming Facebook page, 555 Scooters. At pwede din kayong tumawag sa linya namin para po matugunan kung ano pa po yung katanungan nyo. Maraming salamat po. Kami po ay nag-iiwan na ride safe always.